Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po, please like and subscribe and on the notification bell para ma-notify po kayo sa susunod na video. Hi guys, good evening. Welcome to my YouTube channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel, sana po mag-subscribe po kayo and mag-likes and leave the comment. Guys, may i-share lang po ako sa inyo. Yung sa mga kapwa ko ka-OFW dito sa Middle East, especially dito sa Riyadh. Kumusta naman po kayo dyan? Sana mabait yung mga amo ninyo at saka nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon. Kasi dito sa akin, okay naman yung amo ko dito. Hindi naman madamot. Minsan, ano lang. Hindi mo maintindihan minsan, pero okay naman. Hindi naman kagaya sa iba. Hindi kagaya sa iba na madamot sa pagkain, hindi makapahinga na maayos, kulang sa tulog. Pero dito sa akin, sa awa ng Diyos, okay naman, mga mabait naman sila. Tapos, dalawa po kami dito. May kasama din ako dito, ibang lahi. Tapos yung nandito sa bahay, 6 po sila. Tapos dalawa kami, okay lang yun. Pero yung bahay, hindi naman masyado malaki. Tama lang. Kayang-kaya lang din. Kaya sa mga kapwa ko, ka-OFW dyan, tiyaga-tiyaga lang. Makauwi din tayo sa Pinas. Sa ating bansang minamahal, ang Pinas. Kasi kahit saan tayo magpunta, uuwi din tayo sa ating lugar kung saan tayo lumaki, kasi mas okay doon kahit kunti lang yung pera, at least magsama-sama ang family, tapos nang doon tayo, di okay lang yun. Kasi dito nga tayo sa malayo, medyo malaki-laki kunti yung sahod, pero nag-iisa naman tayo dito, hindi naman tayo masyadong masaya dito kasi namimiss natin yung pamilya natin sa Pinas. Yun ang dahilan. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna kasi ngayon pandemic, mahirap din ngayon umuwi. Kasi yung mga ticket palaging cancel. Kasi dami ngayon nakabook na. Pagdating sa flight nila, cancel. Isang bisis, 2 bisis, 3 bisis, umabot pa 5 bisis, cancel palagi. Kaya ngayon yung iba, halos na lang magwala sa airport. Kasi excited ang umuwi sa Pinas. Yun pala, pagdating doon, cancel. Diba? Mabuti yung umuwi. Nga sigurado, hindi na mag-cancel. Kasi mahirapan na tayo magdala-dala ng mga gamit natin. Kaya, tiyaga-tiyaga lang muna tayo. Kaya nga ako nga dito, tiyaga-tiyaga lang muna kasi alam ko naman ngayon ang sitwasyon, daming cancel. Tapos, fully book. Mahal din ang ticket. Pag mahal ang ticket, wala. Pahinga tayo kasi pahinga. Mahal ang ticket. Kaya, ayun, ingat-ingat lang din tayo. Tapos ngayon guys, palapit na ang winter. Yung taga dito, taga Saudi, pag winter, palagi yan sila nakakasakit. Kasi, ayaw nila ng malamig. Gusto nila yung mainit. Kaya yun, nag-ubo-ubo, nilalagnat. Ganon sila. Pero tayo naman nga taga Pinas, gusto natin yung malamig. Kasi, sanay tayo sa malamig na weather. Tapos sila ayaw nila yung malamig. Kaya ganon sila, nahihirapan sila pag winter. Pero ako, mas okay ako sa winter guys, kaysa init. Kasi yung init ay sobrang init, umabot ng 50. Kaya ayun, pati katawan ko din halos hindi na makaya ang init. Kasi alam na natin dito sa Riyadh, walang mga puno. Lahat makikita mo dyan paglabas mo, bahay-bahay lang. Kaya ayun, mahihirapan tayo. Kaya ayun lang, share lang guys, share. Sana okay lang kayo ang lahat.
Bye. Ingat. Thanks for watching. Give the like and subscribe there on the notification bell.